kawawa. Nakipag rin na yung ano, yung rosary. Yung ano. Sa asin. Yan ang ano ko, ay sa binagdon, walang ilalagay. Ay, makulit yun. Masarap nga. Sumubra naman yung asin ng kilawin. Kasi di ba suka naman yung nilalay doon. Serve ako mga... Exercise yan, Alice. Anong gawa ni Alice? Yung ganun ganyan. Lala. Parang ano.